Bangat na sa kanan. Sila si Beato Ramas. Si Dennis Gabaldon. Mark Julius Burdeos. Ayun si Loverboy. Jezreel Launiro. Aso! Kristi sa power na aso! Diyos ko po! Eric Tangka itong naka-team army ha. Kaliwa itong si Kaaro, sinusundan ni Eric Tangka. Ito na si DJ Perez sa likod niya. Ito na si Daniel Cortez. Wala kaya si Dennis Gabaldon. Mangat ka sa kanan ito. Ito na. Last 700 meters to the finish line. Ball sprint, rimatayan tayo or aabutan. Ba, itong si DJ Perez, pumaparap na itong ating mga sprinter. Si Caro, pumaparap na itong si Caro. Last 300 meters to the finish line. Doon pala sa 2,000, idadagdag doon sa premium na... Okay, Boss Gali, Rolando Carino, birthday race, Open Pro, road bike. Napakarami itong ating mga Open Pro road bikes kaarawan dito. Marami itong mga pro, si Kenneth Girita, Kenneth dito marami mga pro dito. So dito si mga pro dito Uy, si Dennis Gabaldon. Dito rin si Mark Julius Bordeos, Leonardo Valdez, John Rex Agbanlog, Yannick Reyes, andito din Uy, Joshua Itrata, Tyson Grillo, Davidson Hernandez, Ruben De La Cruz, Kenneth Tangka, iyon si Idol, si Jaden Pablo, ang nag-iisang heavy gut makikipagsabayan hanggang kailan kaya? Uy, si Gilgindin Marlboro Tour. Para tala mga kaibigan, nandito rin ba si DJ Perez at ang ating breakaway artist, si Luigi Ramirez. Uy, DJ Perez yung nasa harapan na yun para tayo ito, tatlong mga big guns. DJ Perez, sagat na ba ito si Luigi Ramirez grabe yung sagat ito si Luigi. DJ Perez, Mark Joseph Pegindin, 55-56 kilometers per hour. At si Janis Agbalog sa kaliwa naman kay Lidit Tangka. Andito si Jeric Cabael, si Gian. Kala ko lumaro ka. Uy, so nasa harapan itong si Jeric Cabael, naku, Dennis Gabaldon, Bordeos, Parinas. Mahirap po mawala, napakarami nila ngayon Ang dami itong mga riders natin na sumahali dito sa Open Pro Si Joe Maglabo yan. May solo breakaway tayo sa likod. Solo breakaway sa likod. Papuntang Parisan na ito, di talaga kaya. Okay, meron tayong solo breakaway. Solo breakaway nga lang sa likod, si Idol. Isa, kalahati pa lang na lap. Wala pa rin tayo nakatakas. Dito rin si Justin Suitos. Yung mga MTB, mga malalakas sa MTB, nagro-road bike ngayon Si Gary Estrada, Gilbert Rosario, Justin Suitos. Ito si Ronnie Ramos yata rin sa dito. Yolo Alimbin, dahil nag-aanda sila para sa National Road Championship 2026. Dito rin si Nelson Colaton. Si James Ovaldo. Grabe, ang bilis ng takbuhan, 62 kilometers per hour. Grabe, ang bilis, mga kaibigan.
si crowd favorite dito, itong si Yannick Reyes and Harley Fernandez. Pagdating sa rimatian, malalakas yan, Jomar Laboy. Kaya nilang sumabay sa mga pro. Bangat na sa kanan. Naku, Ruben de la Cruz. Uy, ito na si Rat Ramas. Umano sa kaliwa. Umikik pa rin ha. Jerry Cabael. Naku, dito si Jerry Cabael. Grabe. Mata sa kaliwa. Corneran dito. Si Ralph Tyson Negrillo. Mahirap kumawala, mabilis kasi yung takbuhan. Kaya makauwi na naman ito sa isang pa-sprint rimot yan. Nagbabalik-balik itong si Dennis Cabaldo ng sprinter ng San Manuel, Pangasinan X-Pro. Dito rin si Marvin Sagun. Kung gusto niyong magpalamig ng aircon, pagawa niyo lang sa kanya, sigurado isang pitik, lamig agad. Mabilis yung takbuhan ha. Ayan oh. 58, 59. Grabe, ang bilis. Makangat itong si Dennis Gabaldon, Mark Julius Burdeos. Kakalasan na to. Dito rin pala si Daniel Cordero. Maraming malalakas talaga pagdating sa Pangasinan. Julian Macho, dito rin pala. Daniel Pariñas, John Rick Manzano. Grabe yung malakas na itong mga to. Uy, ayun si Lover Boy, Jezreel Launico. Ayaw pag Jomel de los Reyes, andito rin pala. Grabe, dami malalakas dito mga kaibigan. Nakapaan na itong si Jezreel Launico. Ayun pala si Gilbert Rosario pala isang bumabanat na yun. Kasi, okay. So ay, Yannick Reyes andito sa harapan. Si Yannick Reyes yung naka-white na yun. Jerry Cabell, lahat ng mga nag-iinsayo o lalaro sa national ay andito mga kaibigan. Naghahanda sila sa National Road Championship 2026. Jerry Capua. Si Kaaro, dito si Kaaro, si El Joshua Carino, si Lance Ford. Mabilis yung takbuhan ha, 45. Kaya naghahanda rito para sa Tour of Luzon 2026 this summer. Ay muli nating matutunghayan ang Tour of Luzon. Kaya mukhang magkakaroon ng matinding mabigat na line-up ang Team Pangasinan dahil magkakaroon tayo ng Tour of Pangasinan. Yung kaya yung pagiging magkakaroon sila ng selection. Robin Doris Reyes, Robin Doris Reyes, umakata, Johnny Salpanlog, nakasunod sa kanya, DJ Perez, Matt Ramos yata yun, Jomel de los Reyes, nagbabalik-balik na rito si Jomel, naku po, Jerry Estrada, hingal na hingal, pang MTV to eh. Akala, bitin na tayo, hindi na kaya. So dito yung mga dating lumaro sa Toro Luzon, James Ubaldo, Jerry Capua. Mabilis yung takbuhan ha. Grabe yung kakalasan, pero talagang walang kumakalas. Hindi nakatawaparap tayo mga riders dito. Tyson Negrillo, Piolo Kalindim. Diba, sumasabay lang dito, nakikiramdam ng mga yan. Medyo po. Anong tama ng mga Uy, Jerry Capo, kuha para si Jerry Capo. Si Angela.
Medyo kaya na. Ako, medyo may mahiwalay na. Uy, si Caro. Bumabalot sa Caro si Caro. Uy, si Harley Davidson. Pakakalasan na to. Mukhang may mabubuo ng breakaway dito dahil yung mga bigas pumaparap na. Uy, may kumakawala tayong isang riders. Sino to? Ay, si Jomar Laboy. Jomar Laboy nagbabadyang kumawala sa ating peloton. Ito lang yung ating peloton. Hatak-hatak ngayon ni Gian na tayo na si Gian. Pero marami pang bigas dito. Kukunti pa lang yung mga kumalas dito. Uy, nagpapakalasan sa harapan, no? Peso sa harap tong sila DJ Perez dito. Magaling ka dapat bumasa ng laro dito. Dahil sa laro, pag sa laro dito sa lawak, sigurado, pan sprint sa bayang Rimatihan. Kaya mahirap dito mag-breakaway. Julian Maggio pumapalag sa harapan. Yung sundang kagad ni Daniel Paringas. Isayo talaga nila to. Uy! Pinipilig ha. Knockout. Yun lang. Nayari na naman tayo dito. Ay, hindi na anso. Pag ganito kaya kadami. Nakatutok-tutok ko lang. At pagdating sa Rimatihan, nakasilap ka. Kaya yung mga big cans dito, puro kanyan puro takasan. Pakalasan yung mga big cans dito. Sumusubok kumawala pero hirap din talaga. Uy, Derek Capa. Pumapanggilid muna to si Derek Capa. Si Gian, may pag-remate rin si Gian ha. Sabihin tayo mga kumakawalang bagay ang kumakawala sa harapan. Pisti sa bawal yun. Bangat ito si Derek Capa. Gusto rin tumakas. Uy, gusto mo, gitgitan. Ganda ng labanan dito. Nakakatakot yung labanan, mga kaibigan. Malalakas, pero malalakas itong mga to. So, nag-aabot itong si Yannick Reyes. May mga advance na tayo dito Uy, may mga advance tayo mga rider. Hey! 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 Wala pa rin tayong nabubuo pero itong nabuong ito mukhang madidikitan na naman to. Si Ralph, pandito rin. Leonardo Valdez, baka teka La Union pala ito Papagyan to bakas tong si Ralph, si Otugis ni Leonardo, Luigi, Mark Julius Bordeo, si Cortero. Mabilis ang banatan dito Pagdating sa Yutan talagang diinan James Obaldo naiiwan dito sa likod. Hindi pa rin talaga bumabalik yung lakas nitong si Dennis Gabaldon Kaya iilang ka rin talaga ng araw yan bago mo maibalik yung lakas mo. Dahil matagal na tenga, mataba pa yung Subaldo, dito lang din sa likod Kaya swerte yung aso! Kristi sa bawal ng aso! Diyos ko po! Aso ko! Ayoko! Ay! Diyos ko po! Aso ko! Diyos ko po! Nakaka-nervous yung aso na yun Nalito, pag-ewang-gewang sa gitna. Hindi yun nakakawala ng lakas. So, mga-advance tayo sa harapan. May mga advance tayo rider. Tingnan natin kung sino-sino yung mga yun. Ito, mga 2, 4, 6 riders ito nagbabadyang kumawala sa ating grupo. Andito si DJ Perez, Benedict Tangka, dito to si Gilbert Rosario. Benedict Tangka itong naka-team army Tignan natin kung makakalayo ng tuloy-tuloy mga to doon sa ating malaking peloton. So ito na kagad yung ating peloton. Hatak-hatak naman ni Portero, Mark Julius Bordeos. May atlik itong bakas dito. Dahil patag na patag tayo. Mabilis ang takbuhan, umaabot ng 60 km per hour. Tutok-tutok ka lang talaga dito Kasi maitatapos mo to. Diyaris talaga, kayo na pa sa likod to Baka rin may mati mamaya to. So napalitan yung umagwat. Bago na naman ito ating breakaway. Harley Fernandez,
Mark Julius Bordeos, Julian Machu, Daniel Farinas, parang si Daniel Cortero itong isa, Daniel Cortero, Matt Ramas, Yannick Reyes, George Janex Agbalog, and Jezreel Launito. Kami nag-aapol pa din sa likod, nag-aapol tatlong riders, si Gian, Leonardo Valdez, ito naka-Royal Manila. Ito lumalayo medyo umaagad itong grupo to doon sa ating main peloton. So nakadikit itong sila Gian. Pero yung peloton natin, ayan lang talagang nagpupumilit pa rin na humabol itong ating peloton. Hindi natin may didikit na dahil malapit tayong tumapos So Daniel Cortero yata ito sa RCC Reptile sa dito, si Daniel Cortero nga. Nakakabawi na kaya itong si Happy Fernandez dito kay Daniel Cortero dahil tinalo niya to sa rimate yun Dahil Daniel Parinas na magandang laban to. Ito natin So magbuhat itong si Yannick Reyes. Inaabot pa rin yung ating grupo. Inaabot pa rin yung breakaway Kukunin nyo na. Ano naman, wala tayong nabuong breakaway. Tumatakas sa kaliwa ito si Kaaro, sinusundan ni Kel Tangka, Benedict Tangka, Leonardo Valdez. Tumalakas si Leonardo Valdez ngayon. Naku, kumakakula na naman ang grupo ni Jerry Cabrel. Medyo tumawag ang bagay itong grupo to. 2, 4, 6, 8 riders. Janik ang malog isa rito. Si El Joshua Carino, Yannick Reyes. Okay, so ito yung ating breakaway, si Kaaro, El Joshua Carino, Jerry Cabrel. So mag-walk sila ng mga 50 meters na lang. Mabilis na maghabol itong ating peloton. Ito na kagad yung ating peloton. Mabilis maghabol. Ito na si DJ Perez, sa likod niya Ruben de la Cruz. Palagan talaga ito, nagpapalaga na talaga Ito na si Daniel Cortero, mga si Daniel Cortero. Ayan na, sunod ka nga Jomar Laboy, si Ralph. Grabe, diinan dito mga kaibigan. Ayaw talaga magpaiwan Ayaw magpaiwan sa grupo. Mahirap maiwan, mapunta sa likod. Ito pagbalik, rimatihan na. Marami talagang mga umuusbong na mga malalakas na riders ng mga Pangasinan dahil sa mga tune-up race na ganito. Nagpapakitang gilas itong sila Harley Fernandez, Daniel Parinas, yung mga bago Luigi Ramirez, Justin Suitos, Jomel, Jerry Cabael. Yan yung mga malalakas ngayon So walang makawala. Mukhang mauuwi ito sa isang band split rimate yan. Mahirap po mawala Mahirap talagang kumawala. Si Dennis Gabaldon, mangat ka sa kanan itong si Dennis Gabaldon. Sumasagad na naman itong si Dennis Gabaldon, ang ating expo Dennis Gabaldon. Ito na, didikitin niya na itong ating mga breakaway. Didikit na ito si Kaaro, nagbabad yung tumakas itong si El Joshua Carino. Ito naman, nag-aabol itong si Dennis Gabaldon. So tumigil dito si Dennis Gabaldon. Grabe, kanina nahimik lang si Dennis Gabaldon sa likuran. Pero ngayon, pumapaharap na itong si Dennis Gabaldon, El Joshua Carino. Ito magpating ngayon ito, si Dennis Gabaldon Matramas, malakas yung batang yun Pagbalik ni Matean na to, mabilis na So okay, final round Last round. So sa last round, nakapaharap na yung mga big guns. Last round na tayo mga kaibigan, pumapaharap na itong mga big guns. Janik Agbalog, kailangan maka-breakaway ka. Dahil wala kang pangrimate, kailangan na breakaway ang kailangan mo dito. Dito na rin sa harapan si Yannick Reyes, Harley Fernandez. Magandang bakbakan sa rimatehan to. Jomar Laboy, makikipagbakbakan kaya sa rimatehan. Itong si Jomar Laboy.
Paparap na itong mga sprinter. Ito na rin si Daniel Parinas. Andito na rin sa harapan. Harvey Fernandez, Julian Machu. Mga tasakalan si Leonardo Valdez. Talagang breakaway talagang kailangan mo ito. Sa kaliwa naman ito si Idol. Kailangan maka-breakaway ka ito. Kung wala ka pang remate, breakaway. Ito na si Dennis Cabalong. Para may mabubuo kaya tayong breakaway dito mga kaibigan. Pinakungulaan niya ni Mark Julius Burdeos itong harapan natin. Uy, naubos itong si wala. Tsaka na Richard Balog. Ito na, may mga kawakarap tayo dito. Hindi pa rin mo masabi dahil isang balikwas pa to eh. Kaya magandang abangan dito yung ribatehan sa U-turn kung meron nang makakatakas sa U-turn. So, aabutan na naman ito si Mark Julius Burdeos ng grupo. Kasi Idol Mark Julius Burdeos ng Team Army. Inabot, hindi nagtagumpay yung breakaway. At paano sa kaliwa itong si DJ Perez. Sa katong pakakwento. Pakaubusan na to. Ito si Ulat. Ba, malakas yung mga Tigalaon yun ha. May mga Tigalaon yun tayo dito eh. Mabilis yung takpuhan, inabot. Si Kabarangay, mukhang nakadukdok na. Ito si Kabarangay, naubos. Ito pa rin si Jerry Cabael, Gilbert Rosario, Jomar Laboy. Nako, madami mga kaibigan. Bounce sprinter yung matayan si Kaaro. Hindi pa rin pumapayag si Kaaro. Pumaparap pa rin itong si El Joshua Arino. Justin Switos, so nakikiram na lang. May pang-rebate rin nga si Justin Switos. Si Raap. Umusan na to. So ito na, rebatehan na to ha. So pumuga itong si DJ Perez. Tignan natin kung makakalayo itong si DJ Perez. Walang didikit sa kanya. The last 800 meters to the finish line. Si DJ Perez ngayon itong andito sa may harapan. Makakadikit pa kaya yung ating peloton sa kanya. Dito kay DJ Perez from Santo Tomas, Pangasinan. Mabilis yung kaya takbo, 49 kilometers per hour. Ito lang sa likod yung ating peloton. Lumalamang lang si DJ Perez sa mga 70 meters. Kaya dito sa ating peloton, maididikit pa kaya ng peloton. Mukhang maididikit pa mga kaibigan. Mukhang maididikit pa ng peloton. Ito na, last 700 meters to the finish line. Bad sprint, rimatehan tayo or aabutan. Ba, itong si DJ Perez, pumaparap na itong ating mga sprinter. Si Caro, pumaparap na itong si Caro. Si El Joshua Carino, pumaparap na mga kaibigan. Ito na, Luigi Mario Ramirez, tinutugis na si El Joshua Carino. J.R. Estrada, dako, pumaparap kayo itong si J.R. Estrada. J.R. Estrada kayo na nasa harapan. Ito na si Caro. Ito na mga kaibigan, didikitin na itong si DJ Perez. Ito na, last 300 meters to the finish line. Ito na mga kaibigan, ito na, Ruben de la Cruz nasa harapan. Ruben de la Cruz, si Gian nasa harapan. Ito na si Gilbert Rosario mga kaibigan. Gilbert Rosario, Daniel Marinas.